Welcome to Love Lines. Tayo. Ito na yung aking bangus. Oh, mabenta yung bangus. Ano yung sausawan? Ilalagay na ako dito. Kasi magmamay platter pala ako. I forgot. Mag-platter. Gusto mo nito na beans? Ito yung baking dahon. Kirang kita ng baking dahon. Oops. Siyempre hindi. Hindi mo yung magugulo sa puti. Okay, yan. Nasa nila yung baby na dahon. Tapos, Ovaltine. Ovaltine giving. Pero ating to. Para masaya. Yan. This is my platter. Sarap ng kain ako. Ang ganda makulay. Pag makulay, yung buhay, healthy yan. Pinrito ko na yung bangus, kaya nilaga ko na lang yun. Okay, dasal na muna tayo. Father is my Holy Spirit, in the blessed name of Jesus Christ, Kain na. Masarap kasi ito. Ito, iuulam ko sa gulay, sa kasama. Bangus. Mukhang pagkain ng bangus, pinakalat lang. Absorb na ng kamatis yung lasa.
sili ko sa pero hindi na daw pwede na si baboy diba? Kaldero namin. Pengi pa nga na. Yan ang ganda pag maliit ang kaldero. Ay! Naku, kailangan ko maghugas ng kamay. Maghugas. Kailangan maghugas ako kamay. Wow! Niligay sa plato ko. Hindi na lang. Sige lang. Yun, yan. Kaya. Masarap mo. Aso. Ayoko na yung isa.
ko baka lang. Siya pa. Wala bumili. Pili pala tayo ng... Ay, marami pa pala ito. Mas makapal yata. Ay, makapal man yata. Wala po. Kamis. More water. Piling tubig. Dablay! Gamitin mo na yung Bigyan natin ng tapos po. Ubusin mo muna yung sipa. Ubusin na lang pala ito, nanay. Kapitin na lang yun. Ubusin mo na yung sayo. May pera namin siya. Bawa naman ako. Pero, umapuri na daw ako ah. Pag maputi na yung luwa, Tiniyak namin ang lahat ng aming mga damit ay imported at initin ng isa-isa bago ipadala. Eh maganda, di ba? Mahusay, nakalimutan. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is Love Lines. Have a good day and God bless.